Okay, so magre-rent kami ng hanbok. Ito, yan ang 20,000. 20,000. Ito ang 25,000 won. Mukhang mas social to ah. Dagdag, hindi na nagdadagdag. Oo nga eh. 5,000 won para sa... Ito 20,000 lang. 5,000 won para sa sleeves. Ganito lang. May kasama na yan, di ba? Ganito. Pero pagka ito siguro eh. Ito, 5,000 won para sa sleeves. Yada. Ayan na. Parang feeling ko magpapadagdag ako. Ito kaya tayo. Magdagdag na tayo. Mag-suot kang ganyan, no? Tapos? Ito. O nga, ano ba yung pinaka-royal? Ano ba tawag dito? Pag ganito? Hindi ko alam. May mas royal ba dyan? May mas royal. 25 royal. to. Alam ko yung royalties, mga ganyan. Yung mga ganun, di ba parang ano, guards lang, ganun. Alin? Ito. Ito. Yung blue, yung kay Park Bog. Wala ka na, mag-suot ka na. Blue? Mali ka na! Sige na, huwag ka ng KJ. Red. Uy, maganda rin kay Tita. Ang form. Mukhang sasayad sa akin sa palupaan to. Anong kulay kaya si Memeng? Memeng, anong kulay ka? Ito. Red? Pagana pa. Red yan? Red. Eh mag-red na lang ako nun. Magdadagdag lang ako 5,000 won. 25,000 won. Blue yung kunin mo, Ian. Parang Hari ka? Oo. yan, blue. Sige, sige. Kasama pa lang gano'n. Babe. Mura pala kayo. Hiramin ko lang mamaya yung kanina. Ian. Mag-blue ka. Parang mas maganda ito. Ayan, try. Like yung sleeves. Oh, yan na lang, try. Ito, red eh oh. Okay? Black pa to. There yan. Babe, ito yung akin. Sige. Ay, magkakali ka Oh, mauna na kami ni Ian. Sige. Ito yung akin. Buti naman, kahit papano, natakpan na yung malaki kong noo. Ano yun sa headband? Tatlo best. Kasama sa binayaran natin yan, yung free locker. Oo. Okay. Saan mo ilalagay susi? Dito sa akin. Maganda naman ah. Oo nga, bagay naman. Naka-fly away. Ako lang talaga yung perfect. Mas kaya mo ba magganito? Ay, oo. Kaya pa ganyan lang din. Hindi ko lang siya matanda. Wala ba kayong libreng balanggat? Wala, ako ito na yung akin talaga. For them? 5,000 daw. Lahat naman pala rito. Nag-oyo tayo. Mas pala yung guard na lang kayo. Yung guard. Bakit ganon? Nag-oyo tayo ng anong free na yan. Print. Hari pa kayo. Dito yung akin sa likod o Para dito. pa more. Para yung extra 5,000, hinat nyo na lang. Yeah. Sana naman tayo sa kabila. Oh. Di ba yung sinasabi ko na yun? Ayun oh. Sa hari na lang. Ano? Parang ang dami kasi tao kayo. Oy. Tsaka hindi, mas mahihirapan tayo. Mas maraming choices. Oo. Dapat kakagulo-gulo kita mo talaga. Nahihirapan ako dito. Right, we're out. Tapos higa. Hello, babe oh. Woo! Wala. Asa yung phone mo? Asa bag? Check mo. Hindi ko alam. Iyan, hindi ko alam kung hari o ninja ako dito sa suit ko na to eh.
Kaya magkakamukha lahat ng suot, kami hindi. Ay, kanina gusto ko ganun. DSLR na. Saan? Oh, puno mo yung DSLR. Ang dami. Sige. Ang hirap mag-vlog habang nagpipicture. Wait lang, ate da. Babe, game. Mga bugok. Okay, ganito daw mag-away yung mga prinsesa noon. Okay, 3, 2, 1. Fight! Feeling ko naputol yung ano. Walang sabunutan eh, naghampasan ng hanbok eh. No? Naghampasan ng hanbok. Pasa na nga ng tawag doon. Hanbok. Ang petticoat. Tignan mo yung ano, tignan mo yung tsura. Parang may Ano yan, gagawa ng music video? Kita yung tiyan mo. 다음은 당직 소문장과 교대 소문장의 근무 코드에 대한 후보를 주겠습니다. There will be the drum beats to signal the rotation of the shift. 现在进行时分时进行换板式次は到着しましょうと交代しましょうの義務交代をつけるタイプがあります放好手稳军，通过确认军后和手稳将牌，乌金军力。両しましょうがお互いの身元を確認した後分類を交わしますさあ3分おGuards on duty will be moving outside on the gate for inspection, and the off-duty gate guards will be heading back to the square.
结束机里的手机，为了检查画板状态有空画门。结束之前的手机，为了推测将有空画的内侧。